Hello po, binabati ko po kayo. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa panahon na ito. Napakabuti po ng Panginoon. Tayo po ay safe. Tayong mga guro ay safe. Nalalapit na po ang pagbubukas ng klase. Kailangan po tayo ay equip. At maraming challenge po tayong haharapin. Kaya be ready. Kaya ngayon naman po ay nais kong i-share sa inyo kung paano ko nga ba ginawa yung mga na-post ko sa Facebook na mga animals na gumagalaw, tas yung space, yung mga bagay-bagay doon napapagalaw, using the Animal 4D, Space 4D, and Octagon 4D apps. So, the first thing na gagawin po natin is number one step po is to go to the Google. Okay, ang gagawin po natin dyan, isa-search po natin sa Play Store ang Space 4D. Okay, ito po nakikita nyo. Space 4D apps. Makikita po ninyo yung icon or yung logo na yan. So, ayan, i-click po nyo yan at yan ay install po ninyo sa inyong cellphone or laptop. Alam nyo po ba, ako ay meron na niyan dito sa aking cellphone. Take a look. Ayan po. May Octagon 4D Plus, Space 4D Plus, and then the Animal 4D Plus. Okay. Kayo naman po, dahil mag-i-install pa lang, okay, habang nag-i-install po, back to Google. Ang gagawin nyo po dyan sa Google, itatype nyo po ang www.octagonstudio.com. Okay. Click nyo po yan. Okay, hintayin po natin. I-click natin yan gamit ang inyong cellphone or laptop. Once po, ayan, okay, once na open na po ito, okay, since open na ang gagawin po natin, i-click nyo po yung claim now, okay, claim now, yan, may lalabas pong freeze and SN Octagon.studio. Okay, register for free, write your name, the phone, okay, I will write my name, okay, sunod po ay your phone number, hindi po yan sa akin, okay, next is email, ayan po ang email ko, ayan, next is Philippines, type Philippines, PHL, ayan, okay, click it, then your age, and then your interest, isulat nyo po ang virtual reality, okay, augmented reality, okay, that's, and then how did you know it? Ito po ang gagawin nyo, pwedeng from a friend or Facebook, okay, since ako po ay inyong friend, or Facebook, if you know it from the Facebook, i-click nyo po yan. Okay, hindi ko na po yan i-click kasi meron na po akong account nyan. And then, product, what will you use? Pipili lang po kayo dyan ng product, Animal 4D, Dinosaurs 4D, okay. Yan, Animal 4D po ang aking napili dyan. And then, as additional information, sulatin po kayo. Ito, i-tick nyo po yung dalawang consents. I'm not a robot. And then, submit. Ayan. After po nyan is pupunta po kayo directly to your Yahoo, to your email. Okay. Ito po ang aking natanggap from Octagon Studio kahapon. Okay. Ito po. Ayan. Ayan. Makikita po ninyo dyan yung
serial number. Kapag po ay nakita na ninyo ang serial number, ay pupunta po ulit kayo doon sa, punta po ulit kayo dito sa inyong Octagon Studio. Okay, yan. Hindi na po yan maipapakita dito sa akin. Titingnan po ninyo, i-click nyo po yung get. And then, kukunin po ninyo doon yung mga pictures ng animals, yung mga gagamitin po ninyong mga bagay. At ipiprint po ninyo yon sa inyong printer. Once na na-print na po ninyo yung mga animals na yon, at hindi lang po animals, pwede rin pong photo ninyo, or pwede rin video, or pwede rin pang hologram. And ito po ang tandaan nyo, automatic pong nagsisave ito. Reminder lang po sa inyo kapag ang space app naman po, kung galing na kayo sa Animal 40, kapag space app naman po ang inyong gagamitin, you have to sign in once again. Uulit po kayo, babalik po kayo sa Octagon Studio to get another serial number. Ito po ang tatandaan nyo. Another one, never share your serial number to anyone. Okay? So, ayan po. Papakita ko po sa inyo ang aking ginawa. Okay? So, ito po yun. Ayan. Ayan po yung queen bee. Ipinatong ko lang po sa ilalim inilagay ko lang po sa ilalim yung picture, and then, ayan, inaanan ko lang po siya ng camera. Another one is this one. Okay, I like this one. Itong cow. Ayan, magugustuhan niya ng mga bata. Ayan po yan sa Animal 40. Okay, dito naman tayo sa, ito po yung ginawa ko noon. Kahapon, yan, ito po ay sa Space 40. Okay, so, try nyo rin po, and I know you will surely love it, and this will be very helpful to you. Thank you po. If you have questions, if you have things you want to learn, pwede rin po kayo magtanong sa akin. Mag-message lang po kayo. Thank you, and bye-bye. Ingat po. God bless.